Magandang araw po Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Nante. Gusto ko lang po sanang ibahagi sa inyo yung kwento naming mag-asawa nung bagong kasal pa lamang kami. Ito talaga yung parte sa buhay namin na akala namin ay katapusan na namin. Hanggang ngayon ay itinatago na lang namin yung kwento at ikinukubli na lang dahil baka wala rin namang maniwala sa amin o di kaya ay pagtawanan lang kami. Masaya naman na ang buhay namin ngayong matatanda na rin kami. Pero hindi talaga namin makakalimutan yung isang pangyayari sa buhay namin na humarap kami ng isang nakakatakot at nakakapangilabot na eksena. Matagal na panahon na yon. Bagong kasal pa lang kami ng misis ko. Maaga kaming kinasal dahil maaga ko siyang nabuntis. 21 anyos ako samantalang 20 anyos naman siya. Hindi pa nga namin sinasabi sa mga magulang namin noon na buntis na siya. Talagang inuna namin ang pagpapakasal para hindi na sila magalit kung sakaling malaman nilang buntis ang misis kong si Kakay. Taga-probinsya kasi ang pamilya ni Kakay, kaya medyo istrikto. Samantalang ako ay laki naman sa Makati. 2 linggo bago kami ikasal, hindi pa namin alam kung saan kami mag-honeymoon. Sa katunayan nga ay ayaw naman ang asawa ko ng ganon. Hindi ata sanay kasi nga sa probinsya lumaki. Pero ako naman na laking syudad, syempre gusto ko rin maranasan yung mga nakikita ko sa ibang magkarelasyon at bagong kasal. Hindi rin naman kami gaanong kapos nun sa pera dahil may negosyo naman ang pamilya ko. Nasakto naman na noong dinalaw ko ang pamilya niya sa probinsya para sunduin sa kasal namin ay may nag-alok sa amin ng honeymoon. Mababang halaga lang. E di yung misis ko nga na matipid, yun na lang daw kasi mura lang. Ako naman ay nagustuhan ko rin yung alok kasi 7 days trip siya tapos iba't ibang lugar kada 2 araw tapos surprise daw ang mga pupuntahan para daw nakaka-excite. Kasama na sa babayaran yung pagkain at yung hotel na pagtutulugan namin. Agad kong binayaran yon dahil ang misis ko naman ang masusunod kasi siya naman ang bride. Kinabukasan pagkatapos ng kasal namin sa Makati, sinundo na kami ng bus. Bali mga 5 bagong kasal kami na magkakasama sa bus, kaya magkakasama rin kami sa tour. Natuwa naman ulit yung misis ko kasi may mga babae siyang makakausap. Madaldal kasi si Kakay, kaya gustong gusto niya kapag may makakausap siya sa paligid. Ako naman ay hinahayaan ko lang siya. Ang gusto ko lang naman maging masaya siya sa honeymoon namin at makagawa kami ng masasayang alaala. 2 buwang buntis pa lang noon si Kakay, kaya hindi pa masyadong halata sa tiyan niya. Maaga naming nalaman na buntis siya, tas ayun, nagplano agad kaming magpakasal. Sinabi ng tour guide namin na mga ilang oras pa raw ang biyahe, kaya maiging magpahinga na lang muna. May bus stop naman daw para makakain at makaihi. Hindi ko makakalimutan ang pangalan ng tour guide namin na yon na si Rene. Unang tingin pa lang namin sa kanya ay mabait naman siya at palangiti sa mga tao. Maliit ito at kulot ang buhok. Hindi ko na matandaan yung lahat ng pangalan ng mga kasama namin. Pero tanda ko yung isang mag-asawa na naging malapit sa amin ni Kakay, si Maricel at Dario. Katapat sila ng upuan namin, kaya sila rin ang una naming nakausap. Mga ilang oras din ang biyahe namin. Ako kasi at ang asawa ko ay hindi maalam sa mga lugar, basta sumama na lang kami. Yung iba naman ay naririnig ko na pinag-uusapan yung hula nila kung saan ang unang lugar na pupuntahan namin. Unang napuntahan namin ay dagat sa isang isla. Pagkababa namin ay sumakay pa kami ng bangka.
Narinig ko pa sa isang kasama namin na Jumalig Island daw yon. Dati na raw siyang nakapunta doon. Kami ng misis ko ay wala kaming pakialam kung saan eksakto yun sa Pilipinas. Basta natutuwa kami dahil sa ganda ng tanawin. Todo kwento naman si Kakay sa mag-asawang Maricel at Dario ng kung ano-ano. Mas magkasama talaga si Maricel at Kakay, tapos nagkukwentuhan din kami ni Dario tungkol sa mga bagay-bagay. Parehas kasi kami na hindi maayos ang pakiramdam, para bang may masamang mangyayari. Ewan, pero mararamdaman mo naman kasi yun, di ba? Yung pakiramdam na may darating na pangit na eksena. Pero hinayaan na lang namin dahil baka nga kung ano-ano lang ang iniisip namin dahil sa biyahe. Maayos naman ang naging lagay namin sa isla. Sa 2 araw na nandun kami ni Kakay ay wala namang masamang nangyari at talagang nakapagpahinga kami. Marami din kaming nabuong masasayang alaala sa isla na yon. Pinigilan ko pa nga siyang bumili ng maraming souvenir dahil may 2 pa kaming pupuntahan na lugar at baka mahirapan na kami sa pagbitbit ng mga gamit. Pagkatapos namin sa isla, ay naghanda na kami para sa pangalawa naming pupuntahan. Naalala ko lang ay matagal din ang biyahe na iyon. Halos ilang oras kami sa bus, tapos ang napuntahan naman namin ay magandang tanawin sa isang bundok kung saan tanaw mo yung buong lugar sa baba. Hindi kasi namin namalayan yung papunta kasi nga nakatulog kami sa biyahe. Mga pagod, pero sa pagkakaalala ko ay halos wala talagang tao sa lugar. Walang tao at bihira ang mga sasakyan na dumadaan. Yung maliit na hotel na nirentahan namin, halos kami lang din ang tao. Niwala kaming nakasalamuhan na ibang tao o ano. Pero hindi naman kami nagtaka nun kasi nga baka naganap sila ng lugar na unti lang yung tao. At mas okay naman sa amin yon dahil hindi nakakairita at hindi hassle. Nung mga panahon na yon, talagang kamera pa lang ang uso. Kaya todo kuha din ng litrato ang asawa ko. 2 araw din kami doon. Kaya pa lang naman at tahimik. Pagkatapos ng 2 araw namin, naghanda na ulit kami para sa pangatlo at huli naming pupuntahan. Doon na nagsimula ang lahat. Paidlip-idlip lang ako noon. Pero napapansin ko talaga na kada magigising ako ay paunti ng paunti ang mga sasakyan o bahay na nakikita ko. Para bang paliblib ng paliblib yung pinupuntahan namin. Unay inisip ko lang, baka may tagong isla na naman kaming pupuntahan o ano. Pero nagulat ako noon kasi hapon na. Tapos nasa bus pa rin kami. E di nagtatanong na yung mga kasama ko kung asaan na raw kami. Kasi nga 5:00 kami ng madaling araw umalis. Buong araw na kaming nasa biyahe. Doon na sinabi ni Rene na naliligaw daw kami. Hindi na raw mahanap ng driver yung daan palabas. Nagtaka naman ako kasi paanong maliligaw? Yung ba yung unang beses na pupuntahan nila yung lugar? Sabi naman ni Rene, bago lang daw kasi sila nung driver sa trabaho. Kaya parehas daw silang hindi pa maalam sa mga lugar. Kinabahan naman na yung mga tao kasi nga baka saan na mapunta. E noong mga panahon na iyon ay hindi pa uso ang cellphone. At kung mayroon man, hindi naman kalatang signal. Kaya wala kaming makukontak kapag naligaw kami. Pinakalma naman kami ni Rene at nung driver. Gagawa naman daw sila ng paraan at paniguradong mahahanap din yung daan kasi malawak pa naman yung daan. Ibig sabihin daw, hindi pa kami ganun malayo sa sibilisasyon. Magtatanong-tanong na lang daw kapag may nakasalubong na tao. Ako naman noon, sinakripisyo ko na yung tulog at pahinga. Talagang ginising ko yung sarili ko para obserbahan yung daan. Tinatandaan ko bawat sulok para kung sakali na mabalik kami dito, alam ko na paulit-ulit na lang yung lugar at mas hindi na kami maligaw.
May mga pagkain pa naman kami sa bus, kaya doon na lang kami naghapunan. Nakita ko pa nung gabi na tumigil yung bus. Tapos ay may pinagtanungan silang parang magsasaka. Tapos nagturo-turo yung magsasaka, kaya ako'y nakampante at nakatulog na. Kasi inisip ko na baka nalaman na nila yung daan palabas dahil tinuruan na sila ng magsasaka. Nagulat na lang ako kasi nagising ako nang mag-uumaga na. Tapos lahat sila'y nasa labas ng bus, pati si Kakay. Binabasa nila yung gulong ng bus para hindi uminit ng sobra. Tinignan ko yung daan, tapos makipot na at lubak-lubak. Hindi na rin sementado. Naalala ko noon na nagagalit na yung mga tao kay Rene tsaka sa driver. Kasi nga parang mas lalo lang kaming naligaw at nalayo sa sibilisasyon. Ako naman ay nagtanong ako kasi nakita ko nga na tinuruan sila nung magsasaka. Nagkatinginan naman yung dalawa, tapos sabi nila sinundan lang daw nila yung sinabi nung magsasaka, tapos dito raw sila napunta. Nagtatalo-talo na nga yung ibang mag-aasawa, tapos kami naman nila Dario ang nag-uusap ng kalmado kung anong pwedeng gawin. Habang nagkakagulo kami sa baba ng bus, may mga dumaan na mukha ding magsasaka. Pagkatapos ay nilapitan kami para kausapin. Kasi nga halata namang naliligaw kami. Si Rene yung kumausap sa kanila. Hindi ko alam kung Ilocano ba yung lengguwahe nila o ano. Pero si Rene lang din ang nakakaintindi. Kaya siya yung nakipag-usap. Matapos yung ilang minutong pag-uusap nila, sinabihan kami ni Rene na dadalhin daw muna kami sa sitio ng mga magsasaka. Nasa malayong lugar na pala talaga kami. Tapos naulan-ulan na at mukhang may bagyo. Kaya doon na lang daw muna kami magpalipas ng 2 araw para makondisyon din daw muna yung bus. Pagkatapos, habang doon daw kami nagpapahinga ay maghahanap na raw ng telepono na matatawagan sila Rene para nga makahingi ng tulong sa pagkakaligaw namin. Para daw makatawag sila sa agency nila. Kami naman ay wala na ring pagpipilian, kaya pumayag na lang kami. Si Kakay nun ayaw din namang masira yung honeymoon namin, kaya sinikap na lang niya na hindi mainis. Buntis pa naman kaya medyo iba-iba ang pakiramdam niya. Dinala na nila kami doon sa sitio. Mga ilang minuto lang din ang layo mula sa pinaghintuan namin ng bus. Pagdating doon, nakita namin nakakaunti lang din talaga yung mga bahay, tapos ay puro kubo-kubo lang din. May iilan din naman na bato yung bahay pero lahat ay simple lang tignan. May isang malaking bahay lang doon sa gitna. Yun daw ang magpapatuloy sa amin. Mukhang iyon din ang pinakamayaman sa sitio nila. Pagdating doon, masaya naman kaming sinalubong nung may-ari ng bahay. Sa pagkakatanda ko, Manuel ang pangalan ng lalaki, tapos yung asawa niya ay Florencia ang pangalan. Nag-iimahinasyon lang ako pero parang kakaiba talaga yung unang pakiramdam ko sa sitio na yon. Lahat ng babae nga ay halos magkakamukha kasi pare-parehas na mahahaba ang mga buhok nila. Mapapayat din sila. Samantalang maskulado naman ang mga kalalakihan. Parang iba din yung paraan kung paano nila kami tignan. Pero ayaw ko naman nun mag-isip ng masama kasi sila naman yung mabait na nag-alok ng tulong sa amin at papatuloyin kami sa sitio nila. Pero hindi rin mawala sa isip ko na baka may plano sila na pagnakawan kami o ano. Kakaiba kasi talaga yung pakiramdam ko. Para akong natutuliro na ano. Nagkatinginan pa kami ni Doming noon. Sigurado ay parehas kami ng nararamdaman. Mabait naman yung Manuel at Florencia. Malaki talaga yung bahay nila kumpara sa mga kubo-kubo na bahay sa iba, kaya nagkasya kaming 10. Si Rene naman tsaka yung driver ay sa ibang bahay nakituloy.
Pinatuloy naman nila kami ng maayos at pinakain din ng marami. Nakakagulat nga na nagluto sila ng marami para sa amin. Nakakahiya dahil hindi naman mukhang mayaman ang sityo nila, pero nag-abala sila para sa amin. Doon ko na rin nasimulang makilala yung iba pa naming mga kasama. Nag-usap-usap kami at napag-alaman na buntis din pala yung iba naming mga kasamang babae. Tuwang-tuwa naman yung mga tao sa sityo, tapos todo hawak sa tiyan ng mga kasama naming babae, pati kay Kakay kahit na maliit pa yung tiyan ni Kakay. Pero yung isang babae naman, malaki na ang tiyan kaya halata talagang buntis na. Mas nakapagkwentuhan kami kasama yung mga tao sa sityo habang nagsasalo-salo. Kaso yung iba lang sa kanila ang nakakausap namin dahil hindi lahat ay marunong magtagalog. Pero kahit na nagkakasiyahan ang lahat, ay hindi talaga mapanatag ang aking loob. Para talaga akong kinakabahan nun na ewan kaya hindi ako mapakali. Nagulat nga ako dahil yung isang magsasakang andon ay namukaan ko. Sa pagkakatanda ko ay siya yung nakausap nila Rene na nagturo ng maling daan. Ipinagsawalang bahala ko yun at hindi na kinausap pa yung magsasaka. Pero nakulob pa rin ako ng pagkabahala. Kinausap ko si Doming at pati siya ay ganoon din ang nararamdaman. May kakaiba din daw kasi siyang nararamdaman sa sityo na iyon. At saka parang mayroon daw silang pinaghahandaan na kung ano. Ginawa namin ni Dario ay naglibot-libot kami para tumingin-tingin sa paligid. Napansin namin na wala kaming nakikitang bata o buntis na babae. May nakita din kaming matandang babae na nagpapahid ng langis at malalim ang tingin sa amin. Agad naman kaming kinilabutan. Kaya nagpasya kami na magyosi muna sa palayan para makapag-usap ulit. Yung ibang gamit namin ay nasa bus pa rin. Kaya babalik sana kami sa bus para kunin. Nung naabutan namin si Rene at yung Manuel na nag-uusap, agad kaming nagpagilid para marinig ang pinag-uusapan nila. Mukha kasing may malalim na sekreto sila, kaya nagtago kami. Hindi na kami nakasilip sa kanila. Nagtago lang kami sa talahiban, sapat na para marinig sila. Doon kami halos mawindang ni Dario sa mga narinig at mga nalaman namin. Hindi ko na maidetalye pa yung mismong usapan nilang dalawa. Pero doon namin nalaman ni Dario ang lahat tungkol sa sityo. Narinig namin ang usapan nila ng malinaw. Napag-alaman namin na ang sityo pala na iyon ay sityo ng mga aswang. At si Rene kasama ang driver na kasama nito ay nakipagkuntsaba sa mga aswang para iligaw kami sa lugar na yon. Ibig sabihin ay hindi talaga kami naliligaw dahil plano talaga nila na dalhin kami sa mismong sityo ng mga aswang. Kinabukasan pala ay may malaking pagdiriwang sila sa kabilugan ng buwan. At plano nila na gawin kaming pangsalo-salo nila dahil nga sa 10 kami ng mga kasama ko. Kaya pala nakita ko na taga rito lang din yung magsasaka na nagturo sa kanila para mapunta kami rito. At kaya pala si Rene ang kumausap sa mga naghatid sa amin dito. Kunwari lang pala na naliligaw kami. Nakita din namin na inabutan ni Manuel si Rene ng pera. Siguro ay iyon ang bayad nila kay Rene para dalhin kami dito. Hindi ata yun ang unang beses na nagligaw sila ng mga tao sa sityo ng mga aswang dahil natatandaan ko ang isa sa mga sinabi ni Manuel kay Rene. Marami ka na namang nadala para sa piging. Mas maganda ang nadala mo ngayon kaysa nakaraang taon dahil talagang mga buntis sa mga babae at paniguradong tuwang-tuwa ang mga tao sa sityo. Natutuwang saad nito kay Rene. Nagkatinginan naman kaming dalawa ni Dario at dali-daling umalis sa pinagtataguan namin. Mabuti na lamang at hindi nila kami natunugan. Hindi na kami mapakali nun
at hindi na rin namin alam kung paano namin sasabihin sa iba naming mga kasama. Hinanap pa namin sila at nasakto naman na nasa kwarto silang lahat at nagpapahinga. Nasa iisang malaking kwarto lang kasi kami, tapos nandun na yung mga kama. Kinausap namin sila agad tungkol sa nalaman namin, pero hindi namin sila agad napaniwala. Hinikayat namin sila na sumama na sa amin dahil nga tatakas kami. Marunong naman akong magmaneho at pwede naman naming itakbo yung bus, pero hindi talaga nila kami agad pinaniniwalaan at pinagtawanan pa nga kami. Yung misis ko naman nun ay tahimik lang dahil alam naman niya na hindi ako nagsisinungaling at hindi naman ako baliw para gumawa ng kung ano-anong kwento. Gayon din yung asawa ni Dario na si Maricel. Hindi naman nito pinagtawanan si Dario nung nagsabi ito sa kanya at mukha naman ding sasama siya sa asawa niya kapag umalis ito sa lugar na yon. Yung isang mag-asawa doon na Auring at Lando ay naniniwala talaga sa amin dahil galing daw silang probinsya at nakukwento sa kanila ang mga tungkol sa mga aswang. Pero kahit kailan ay hindi pa sila nakakita ng aktwal na uri nito. Mahabang paliwanagan ang ginawa namin ni Dario at naglatag din kami ng mga ebidensya para lang mahikayat namin ang lahat na sumama sa amin. Sa huli ay yung dalawang mag-asawa ay ayaw talagang maniwala at baka nababaliw lang daw kami. Inutusan ko na si Dario na gumawa ng paraan para manakaw yung susi. Nakuha naman niya agad sa hindi ko alam na dahilan kung papano. Dati palang sundalo si Dario kaya hindi na nakapagtatakang maalam siya sa mga ganong bagay. Nagpanggap kaming may kukunin lang sa bus, pero kumaripas kami ng takbo dahil narinig namin na nagsumbong yung dalawang mag-asawa sa mga tao sa sitio. Kesyo nababaliw daw kami at tatakas para sa wala. Bago kami makarating sa bus, may humarang sa amin na isang aswang. Pero tao pa ang anyo nito at may hawak na itak. Nabaril naman ito ni Dario dahil may tinatago pala itong baril sa tagiliran niya. Pagdating namin sa bus, dire-diretso lang ako at pinagana na ang sasakyan. Paggabi na nun, pero maswerte kami dahil may pananggap pala sa aswang si Kakay. Naiwan niya lang sa bag dito sa sasakyan. Ibinigay daw ito ng biyanan ko sa kanya bago kami ikasal dahil nga sa naniniwala din ng pamilya niya sa mga aswang. Hinulaan ko na nga lang ang mga daan noon hanggang sa makarating kami sa lugar na medyo natatandaan ko na. Tuloy-tuloy lang kami sa biyahe at alerto ang lahat dahil inabot kami ng gabi sa daan at hindi namin alam kung nasundan kami o hindi. Masakit din sa puso namin na naiwan namin ang dalawang mag-asawa sa sitio ng mga aswang, pero wala naman kaming magagawa kung ayaw nilang sumama sa amin. Hindi namin alam kung magiging ligtas ba sila, pero ginawa na namin ang aming makakaya para maitakas sila. Sadyang hindi lang talaga nila kami pinaniwalaan. Hindi ako tumigil sa pagmamaneho hanggang sa makarating kami sa lugar na mayroon ng mga bahay-bahay at may ilan ng mga sasakyan. Nag-iiyakan na yung mga babae nun kasama yung misis ko. Kasi bago raw sila makasakay sa bus, nakita daw nila na pumula yung mata ng mga tao dun sa sitio tapos ay humaba ang mga kuko. Parang unti-unti daw na nagbabago ang anyo nila pero hindi pa buo dahil hindi pa gabi. Nagtanong-tanong na kami sa mga tao para mapagtagpi-tagpi namin yung daan. Ang tagal din naming bumiyahe at mabuti na lamang nadala naman namin lahat ng gamit at pera namin. Nasa sibilisasyon naman na rin kami noon kaya nawala na kahit kakaunti ang takot namin. Sadyang hindi lang matigil sa pag-iyak si Maricel dahil sa nakakakilabot na nakita niya. Sobrang matatakutin pala ito at mahirap para sa kanya nakalimutan ang ganoong eksena. Kapag nakakatulog daw kasi siya sa biyahe,
Napapanaginipan niya na kinakain siya ng mga aswang, pati ang bata sa sinapupunan niya. Mabuti na lamang at ang misis ko noon na si Kakay ay tinibayan ng kanyang loob para na rin daw sa anak namin. Habang tumatagal yung biyahe, mas napapalapit kami sa mga kanya-kanya naming bahay. Lumuwag naman yung pakiramdam namin noon, tapos ay isa-isa na rin silang nakauwi. Panghuli na kami ni Kakay. Nagpahinga muna kami pagka-uwi. Kinabukasan ay nagkita-kita agad kami para pumunta sa agency para ireklamo yung nangyari. Pagdating dun sa nahanap naming opisina nila, napag-alaman namin na walang nagtatrabaho sa kanila na Rene ang pangalan. Pati litrato ng mga empleyado nila, tinignan namin lahat tapos wala si Rene at yung driver doon. Hindi rin daw sila nag-o-offer ng mga sekreto at sorpresang destinasyon para sa mga honeymoon. Pati yung plaka ng bus, pinatignan namin at napag-alaman naming peke yung plaka at mukhang nakaw pa yung bus. Pinagtawanan lang kami ng mga tao sa opisina nung sinabi namin na dinala kami sa sitio ng mga aswang. Kaya mula noon, hindi na namin ipinagsabi pa sa iba kasi wala naman na ding naniniwala sa amin. Ang mahalaga lang naman sa amin noon ay ligtas kami at ang mga asawa namin, kasama na syempre ang mga sanggol sa sinapupunan nila. Nakakalungkot nga lang na dahil daw sa stress ay nalaglag ang bata sa sinapupunan ni Maricel. Matatanda na kami ngayon at malalaki na ang mga anak namin. Hanggang ngayon ay kaibigan pa rin namin sila Maricel at kami-kami lang din ang nagkukwentuhan tungkol sa karanasan namin doon sa sitio ng mga aswang. Itong sulat na lang na ito ang paraan ko para ikwento sa iba ang nangyari sa amin. Maigi talaga na hindi basta-basta magtiwala sa mga tao sa paligid mo dahil pwedeng buhay mo ang maitaya. Kaya hanggang ngayon ay lagi kong paalala sa mga anak ko na huwag basta sasama kung kani-kanino. Dahil sa panahon natin, hindi lamang masasamang tao ang pwede mong makalaban sa paligid, kundi pati ang masasamang nilalang. Hanggang dito na lang po Kuya Chris. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking kwento. Ako po si Nante, ang inyong kaistorya. Magandang araw po Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Hermes. 35 anyos na po ako ngayon at may sariling pamilya na rin. Pero natatandaan ko pa ang kwento ng aking kabataan. Gusto ko lang din pong ibahagi sa inyo ang kwento ko noon sa probinsya kasama ang aking tiya. Isang nakakapangilabot na kwento na kahit kailan ay hindi ko makakalimutan. Maagang namatay ang aking mga magulang, kaya bata pa lang ako nang mapunta ako sa pangangalaga ng aking tiya Nida. Wala pa rin kasi siyang asawa at anak noong mga panahong yon, kaya siya na lang din ang nagkupkup sa akin. Simple lang si tiya kung titignan, pero maganda siya. Medyo manang nga lang siya manamit. Pero noong kapanahunan niya, ay masasabi mo talagang maraming nagkakagusto sa kanya. Ang kaso nga lang ay pihikan talaga sa lalaki ang tiya, kaya tumanda na lang ding dalaga. Pero kahit pa tumandang dalaga, ay mabait naman si tiya at masaya din kasama. Hindi siya istrikto pagdating sa paglalaro ko at hindi rin pala utos sa gawaing bahay, kaya madalas ay nagkukusa na lang ako. Madalas ko siyang samahan mangahoy sa kakahuyan o kaya ay tulungan sa kanyang pag-aalaga sa mga halaman at pagluluto sa bahay. Masasabi ko talaga na naging maganda ang samahan namin ng tiya ko.
Palagi lang ganon ang ginagawa namin ni Tia. Hanggang sa dumating yung araw na nag-meet siya ng pagbabago sa buhay naming parehas. Pumunta kami noon sa kakahuyan para mangahoy. Tanda kong mga 8 taong gulang pa lang siguro ako noon. Gaya ng dati, ay ako ang nagdadala ng sako at nagbibit-bit. Habang si Tia ang kumukuha ng mga kahoy at namumulot ng mga tuyo na. Hapon na kami pumunta para mangahoy para hindi mainit. Ang kaso, napasarap yung lakad-lakad at kwentuhan namin ni Tia, kaya medyo inabot kami ng dapit hapon. Tanda ko pa, nagmamadali na kami umuwi noon kasi nga delikado kung dalawa lang kami maiiwan ng gabi sa labas. Isang babae at isang batang lalaki. Talagang talo kami. Pero hindi naman masamang tao ang nakaharap namin, kundi mga galit na aso. Marami kasi talagang aso sa baryo namin dati. Ang malala, yung mga aso sa amin sa gabi, todo ingay at tahol talaga kapag nakakakita ng tao. Sobrang pinoprotektahan nila ang mga bahay nila. Talagang nangangagat sila. Sanay naman na kami ni Tia. Basta wag mo lang papansinin at wag kang tatakbo para hindi ka kagatin. Pero iba yung nakasalubong namin nung gabi na yon. Kakadilim pa lang nung nakalabas kami sa kakahuyan nang biglang may humarang sa amin na 3 malalaking aso. Nagsisituluan pa ang mga laway nila at para bang galit na galit ito sa amin kahit wala naman kaming ginagawa. Hindi rin kami makadaan ni Tia kasi nga nakaharang sila sa amin. Ako naman noon na maikli ang pasensya. Siyempre bata, ipinukul ko na ng maliit na kahoy para sana'y umalis na sa harap namin. Kaso, mas lalo atang nagalit. Naghanda na kami ni Tia nung nakita naming lalapit na sila para umatake. Nang biglang may naghagis sa kanila ng kung ano. Tapos nagsitakbuhan na sila papalayo. Nung tignan namin kung sino, nakita naming lalaki pala yung nagligtas sa amin. Halos kasing edad lang din siya ni Tia. Nalaman namin na Jaime pala ang pangalan niya. Pagkatapos nun ay sinabayan na niya kaming naglakad pa uwi. Mabait naman yung lalaki, kaya nagpasalamat din talaga kami bago kami makauwi. Inalok pa nga siya ni Tia kung gusto niyang kumain ng hapunan sa bahay o di kaya ay magkape para makapagpasalamat man lang kami. Pero umayaw naman siya kasi daw doon siya kakain sa pinagtatrabahuhan niya ngayon. Kaya nagpaalam na lang kami sa kanya pagkatapos naming magpasalamat. Mula nun, napagpasya na namin ni Tia na tuwing umaga na lang mangahoy para di kami maabutan ng gabi. Kinabukasan ay pinapunta kami sa bahay ng lola ko na ginagawa sa kabilang baryo. Sa pagkakaalam at pagkakatanda ko, yung isang kapatid ni Mama ang nagpopondo para sa pagpapagawa nun, si Tio Romeo. Naalala ko nun, nagpresenta din siya na kunin ako para alagaan. Ang kaso lang, sinabi ng lolo at lola ko na mas maganda kung nakay Tia Nida ako para may nakakasama siya sa bahay niya. Pupunta kami doon kila lola para tumulong magluto at mag-asikaso ng mga trabahador nila. Pagdating namin ni Tia doon, nagsimula na kaming tumulong agad. Nagulat kami nung makita namin si Kuya Jaime. Nagtatrabaho pala siya doon, tapos taga kabilang bayan pa siya. Mga 2 baryo mula sa amin. Naikwento namin kila lola kung paano namin siya nakilala at paano niya kami niligtas dun sa mga galit na aso. Natuwa naman si lola. Doon ko unang napansin na napapalapit si Kuya Jaime kay Tia. Halos si Kuya Jaime nga lang ang nakakausap ni Tia noon sa mga trabahador. Nung unay naisip ko na baka komportable lang siya dahil nga sa kakilala niya na
si Kuya Jaime. Pero kilala ko naman si Tiya at alam ko na likas sa kanya ang pagiging palakaibigan at palakausap sa mga tao. Pero iba talaga kung paano niya pakitunguhan nun si Kuya Jaime. Ako naman noon bata pa, kahit na medyo matanda na ang isip ay hindi ko pa naman alam bigyan ng mali siya ang mga ganoong bagay. Hinayaan lang namin silang mag-usap. Tapos ay inaasar-asar na rin sila ng ilan sa aming mga kamag-anak na bakit daw parang ang lapit nila sa isa't isa. Kita ko naman na namumula na si Tiya at medyo nahihiya pa. Natapos yung araw na iyon na puro ganun lang din. Nagulat pa ako na hinatid kami ni Kuya Jaime pauwi kasi baka raw maabutan na naman kami ng mga aso. Pag uwi namin ni Tiya, nakikita ko pa siyang napapatulala tapos napapangiti. Ako naman ay inaasar-asar ko na siya noon. Tatawa-tawa lang naman siya. Keso hindi raw at mapang-asar lang talaga ako. Doon na nga nagsimula talaga lahat. Halos araw-araw na kami pumupunta ni Tiya kila Lola para tumulong. Tapos parang iyon din ang naging dahilan para mas mapalapit silang dalawa ni Kuya Jaime. Nagsimula sa ihahatid-hatid kami ni Kuya Jaime pauwi kapag tapos na yung araw. Hanggang sa iniimbita na siya ni Tiya na magkape na muna sa bahay. Pumapayag naman si Kuya Jaime. Kahit sa akin ay napalapit na rin siya dahil madalas niya rin akong kausapin. Tinatanong niya ako kung ano ang gusto kong maging paglaki o kung ano ang mga bagay na hilig ko. Minsan lang ako magkaroon ng kausap na matandang lalaki noon dahil seryoso rin sa buhay ang ilan sa mga uncle ko at hindi naman nakikipagkwentuhan sa akin. Masaya ako noon dahil minsan ay binubuhat pa ako ni Kuya Jaime pauwi. Naalala ko sa kanilang dalawa ang mga magulang ko. Parang ganun na ganun din kami dati nung nabubuhay pa sila. Kapag nalulungkot kasi ako noon at namimiss ko ang mga magulang ko, ay iniisip ko na lang na nandyan naman si Tia Nida para tignan at alagaan ako. Hanggang isang araw, kapag walang trabaho si Kuya Jaime kila Lola, ay binibisita na niya kami ni Tia Nida sa bahay. Nagsisibak na rin siya ng kahoy sa amin at nakikita ko na talagang napapalapit na ang tiya sa kanya. Halos araw-araw na siya noon nasa bahay para na nga kaming pamilya na magkakasama sa iisang bubong. Kaya nasanay na rin ako sa presensya niya. Minsan kapag aalis ako para maglaro, ay bibigyan niyo pa ako ng pangmeryenda para daw magmeryenda ako kasama ang mga kaibigan ko. Hindi ko pa yun dati naiintindihan nung bata pa ako na kaya niya yun ginagawa kasi gusto niyang masolo ang tiya sa bahay. Noong mga panahon na iyon, nalaman ko yung tungkol sa panliligaw kasi nababanggit ng mga kalaro ko. Pagkatapos ay tinanong ko nun si Tiya kung nililigawan ba siya ni Kuya Jaime. Sabi niya sa akin ay nagtatanong daw si Kuya Jaime sa kanya kung gusto niyang magpaligaw at ayos lang ba. Pero hindi pa raw niya alam ang kanyang isasagot. Naaalala ko kasi na kwento sa akin ni Tiya dati na isa rin sa mga dahilan kung bakit wala pa siyang asawa at anak ay dati na siyang nabigo sa pag-ibig. Niloko ata siya ng dati niyang kasintahan. Pagtapos nun ay natakot na siyang magmahal ulit. Kaya kahit na maraming nagkakagusto sa kanya ay talagang ilap siya sa mga lalaki. Sa katunayan nga ay doon ko na lang ulit siya kay Kuya Jaime nakitang masaya nang ngumingiti sa lalaki. Dati ay kung hindi namin kamag-anak, talagang hindi siya pala kausap sa mga lalaki. Kahit pa palakaibigan naman siya. Dumating na yung pagkakataon na nakikita ko na si Tiya na nag-aayos sa salamin. Dati ay wala naman talaga siyang pakialam sa kanyang itsura o sa susuotin niya.
Talagang simple lang. Doon ko napagtanto na baka nga nagugustuhan na rin niya si Kuya Jaime. Kaya nag-aayos at nagpapaganda na rin siya para dito. Madalas na niyang suklayin at ayusin ang kanyang mga buhok. May mga bagong damit din siyang binili. Mga bestida na talaga namang bumagay sa kanya. Teacher nga pala sa elementarya ang tiya. Pero bakasyon naman noong mga panahon na iyon kaya lagi lang kaming nasa bahay. Pero kahit pa naguro siya, ay hindi mo naman siya laging makikitaan dati na nakaayos. Talagang naka-uniforme lang at simpleng malinis na postura. Ganoon lang palagi. Tapos ngayon ay nag-aayos na siya. Bumili din siya ng mga pampaganda na hindi pa naman daw niya alam gamitin. Nagpaturo lang din daw siya sa nag-alok sa kanya. Meron kasi dating naglilibot-libot tapos ay nag-aalok ng kanilang produkto. Bihira nga lang yung ganon dati kasi nga nasa probinsya kami. Kadalasan yung mga ganon ay sila lang din ang bumibili at hindi lang nila nagamit kaya ibinebenta nila sa iba. Unang beses ko yun nakitang may kolorete sa mukha si tiya. Nalimutan ko na yung pangalan ng produkto. Sa pagkakatanda ko nga ay walang pangalan yung nasa garapon na madalas niyang ipahid sa kanyang mukha. Meron din siyang lipstick. Yun lang ang madalas na gamitin niya para mag-ayos. Kitang-kita na yung kagandahan niya dahil doon. Mas nagustuhan naman siya ni Kuya Jaime kasi nakita ko yung kislap sa mga mata ni Kuya nung nakita niyang mas gumanda ang tiya. Kahit nga mga kamag-anak namin ay nagtataka na nag-aayos na si tiya, pero ayaw naman ipaalam ni tiya na nagpapaligaw na siya kay Kuya Jaime. Sabi niya sa akin ay wag ko raw ipagsabi. Nataon naman na hindi malapit ang bahay ng mga kamag-anak namin sa amin, kaya hindi rin nila nalalaman at napapansin na palagi kaming dinadalaw ni Kuya Jaime dito sa bahay. Hindi ko alam kung noong mga panahon na bang yon ay naging magkarelasyon na sila dahil nakikita ko nang nahahawakan ni Kuya Jaime ang kamay ni tiya. Mas madalas na rin silang magsama at minsan ay may mga lakad silang dalawa na sila lang ang umaalis. Tapos ay iniiwanan na lang nila ako ng pangmeryenda ko. Mas naging malambing sila sa isa't isa at may mga pagkakataon din na doon na natutulog si Kuya Jaime sa bahay. Doon sa kwarto ng tiya. Hiwalay naman kasi ang kwarto namin ni tiya noon. Lalo naman na mas nag-aayos si tiya. Hindi niya tinigilan yung pangpahid niya sa mukha dahil sabi niya mas gumaganda daw siya dahil doon. Ako naman, wala sa isip ko na mas gumanda siya dahil sa pamahid niya sa mukha. Dahil dati naman na talagang maganda ang tiya kahit pa na hindi siya mag-ayos o maglagay ng pamahid sa mukha. Pagkatapos nun, nakapagtatakang nagsimula ng maging tuliro ang tiya. Minsan ay natutulala din siya sa hindi ko malamang dahilan. Iniisip ko nga noon na baka may sakit siya. Kaya kinakamusta ko pero biglang naging masungit ang tiya. Nagpaalam din si Kuya Jaime na baka hindi muna siya makakadalaw ng ilang araw kasi may aasikasuhin siya sa bahay nila. Mas lalong naging hindi ayos ang lagay ni tiya. Madalas nang masama ang pakiramdam nito. Minsan ay naririnig ko itong nagsusuka sa madaling araw. Hindi na rin ito nakakatulog ng maayos dahil kapag tinitignan ko ito ng alas 12 o alas 3 ay lagi siyang gising tapos umaga na nakakatulog. Minsan naman ay naririnig ko ito na biglang sumisigaw kapag nakakatulog. Binabangungot daw siya lagi. May itim na usok daw na gusto siyang patayin. O di kaya naman ay napapanaginipan niya ang sarili niyang nasa loob ng ataol tapos kinakain daw siya ng mga uod. Sa loob ng ilang araw ay kapansin-pansin din
ang pagbagsak ng katawan ni Tia. Nung una ay ako lang ang nakakaalam dahil ayaw niya na ipagsabi ko sa aming mga kamag-anak, kaya nagkukulong lang siya sa bahay. Bata pa ako noon pero marunong naman akong magluto ng kanin at magprito-prito. Palagi na lang gano'n ang mga niluluto ko. Pritong saging o anumang ipabili niya para may makain ako. Madalang na lang din kasi siyang kumain. Itinatapon niya pa kapag hindi niya gusto ang kakainin niya. Unti-unting lumubog ang mga pisngi ni Tia. Ang dating magandang simpleng babae ay parang tumanda na ang itsura. Tapos ay may mga kalat-kalat din siya na pasa sa katawan. Nangitim din ang balat niyang porselana dati at makinis. Nung mga panahon na iyon ay bilang bata pa lang ako ay hindi ko talaga alam ang gagawin ko. Gustong gusto ko nang humingi ng tulong sa mga kamag-anak namin. Pero natatakot ako na magalit sa akin ang Tia. Oo, at palagi na siyang nagsusungit mula nung magkasakit siya. Pero buong buhay ko ay hindi pa ito nagalit sa akin, kaya ayaw ko talagang gumawa ng ikagagalit niya. Ginawa ko ang lahat ng makakaya ko para maalagaan siya. Ilang araw din ang nagdaan at inaantay ko na lang din na makabalik si Kuya Jaime. Siyempre ay mas matanda siya sa akin at baka mas makinig sa kanya ang Tia. Baka rin matulungan niya ako na ipadala sa ospital si Tia para matignan. Inaamin ko na takot na ako nung mga panahong yon. Siyempre ay napamahal na sa akin si Tia dahil ito na nga ang nag-aalaga sa akin. Para ko na rin itong magulang, kaya ayaw ko na ulit mawalan pa ng minamahal gaya ng nangyari sa mga magulang ko. Pero hindi ko rin kinaya ang mga bagay-bagay nung lumala ang sitwasyon. Tandang-tanda ko pa, ilang araw bago yun ay nagrereklamo na ang Tia na masakit daw ang katawan niya. Kaya naman ako palagi ang nagpepresinta na hilutin siya. Ang kaso ay hindi naman daw nawawala ang sakit. Hapon noon nang nagulat ako dahil biglang parang gumagalaw ng kusa ang mga buto ni Tia sa katawan. Kitang-kita ko kung paanong para siyang unti-unting tinutupi at binabalian ng buto. Naririnig hanggang sa kabilang bahay ang pagsigaw niya dahil sa sakit at kanyang paghagulgol. Agad akong tumakbo sa labas para humingi ng tulong sa mga kapitbahay at para ipatawag ang ilan sa aming mga kamag-anak. Hindi pa rin agad tumigil ang nangyayari kay Tia at nalalagas na rin ang kanyang buhok. Para lang siyang manika na pinaglalaruan habang nakahiga siya sa sahig at umiiyak sa sakit. Halos magmakaawa na ako sa mga kamag-anak namin. Nadalhin na siya sa ospital dahil sobrang natatakot na ako sa kalagayan niya. Pero noong nakita nila si Tia, ay iba ang naging reaksyon nila. Iba ang ipinatawag nila. Imbis na sasakyan papuntang ospital, tao mismo ang ipinahanap nila. Ipatawag niyo si Apong Biner. Sabihan niyo na kinakailangan namin siya ngayon. Yan ang sinabi ng lolo ko at tandang-tanda ko rin ang matalim na itsura niya noong sinabi niya yon. Nagtataka pa ako kung bakit imbis na dalhin sa ospital ay nagpatawag pa sila ng taong hindi ko kilala. Pero hindi ko pwedeng questionin ng mga nakatatanda sa akin dahil kabastusan niyon para sa kanila. Kalaunan ko lang nalaman na manggagamot pala si Apong Biner na ipinatawag pa nila sa kabilang baryo. Tinignan nito si Tia na halos wala nang malay sa sakit pero buhay pa naman. Punong-puno ako ng pag-aalala pero hinayaan ko na lang na ang mga matatanda ang umasikaso. Pagkatapos nun ay narinig ko na lang na sinabi ng Apong Biner na nakulam daw si Tia. Isang galit namang kukulam daw
ang kumulam dito at may personal na galit sa kanya. Talaga raw na pinapatagal at inuunti-unti niya ang pagkulam kay Tia Nida para mas mahirapan at mas magdusa pa ito. Hindi naman ako makapaniwala noon dahil hindi pa ako nakakita ng totoong taong nakulam. Pero napapag-usapan na namin iyon ng mga kalaro ko dati. Ang mga matatandang kamag-anak ko naman ay parang hindi na nagulat. Kaya siguro iyong manggagamot na iyon ang kinuha nila dahil natutunugan na nila na kinukulam si Tia at hindi kailangan dalhin sa ospital dahil hindi naman nila magagamot ito. Sabi pa ng manggagamot ay hindi niya agad maiaalis ang kulam. Mas mapapadali daw ito kung mawawala ang galit ng kumukulam sa kanya. Sinubukan nilang tanungin si Tia kung may kakilala ba ito na may galit sa kanya o mayroon ba siyang naagrabyado. Pero hindi ito makasagot ng maayos. Naibalik naman ng manggagamot sa ayos ang katawan ng Tia kaya hindi na ito nakakatakot tignan. Pero nagulat ang lahat dahil maya-maya ay bigla na namang sumigaw si Tia. Hindi ko pa agad nakita kung anong nangyayari kasi napapalibutan siya ng ilan sa mga kamag-anak namin. Pero talagang nanlamig yung buong katawan ko nung nasaksihan ko ang sitwasyon niya. Unti-unti ay naglalabasan ng mga uod sa kanyang muka. Ang iba ay sa mata at bunganga. Mayroon din sa tenga. Tapos ay mayroong maliliit na butas sa kanyang muka na siya namang pinaglalabasan ng mga uod. Sumigaw lang ito ng sumigaw hanggang sa isang kumpol na ng uod ang kanyang nasa muka. Pinaalis na ako noon sa kwarto dahil nakita na nilang umiiyak ako. Sobrang natakot na kasi ako noon at naihi pa ako sa aking salawal. Buong buhay ko ay noon lang ako nakakita ng ganoong klaseng eksena. Sa sala na lang ako noon naglagi at pinapakinggan na lang sila sa loob ng kwarto ni Tia. Dinig na dinig ko ang pagsigaw ni Tia dahil sa sakit. Hanggang ngayon na matanda na ako, kapag naaalala ko ang pangyayaring iyon ay talagang kinikilabutan pa rin ako. Noong hindi na sumisigaw si Tia, ay naririnig ko nang nag-uusap-usap sila sa loob. Pinapaamin na nila si Tia kung may kilala ba itong may galit sa kanya dahil mas maganda kung malalaman na nila para matapos na ang kulam. Pero hindi talaga sumasagot si Tia. Marahil ay wala siyang alam o hindi lang talaga siya makapagsalita sa kanyang sitwasyon. Doon na dumating si Kuya Jaime. Halos hinihingal siya na dumating sa bahay at parang hindi na siya nagtataka na ganoon ang sitwasyon ng Tia. Tinanong siya ng mga kamag-anak namin kung bakit bigla siyang nandun. Hindi siya agad nakasagot. Nakatingin lang siya kay Tia na noon ay nakapikit na lang sa higaan dahil sa sakit na dinaramdam niya. Naintindihan naman ng ilan sa aking kamag-anak ang dahilan. Nagulat na lang ako noong biglang sinapak siya ng aming lolo. Napasigaw pa ang ilan sa amin dahil sa gulat. Pinipigilan nila ang lolo namin pero hindi naman pumapalag si Kuya Jaime. Galit na galit ang lolo. Bakit daw niya dinadalaw si Tia? Tinanong niya si Kuya Jaime kung nagkaroon ba sila ng relasyon at mas nagalit ang lolo nang hindi ito nakasagot. Tanda ko pa yung naging sagutan nila. Walang iya ka. Bakit kayo nagkaroon ng relasyon ni Nida? Hindi ba't may asawa at anak ka na? Galit na saad ng lolo ko. Oo. Pasensya na talaga. Ang asawa ko rin ang siyang nagkulam kay Nida dahil sa galit niya. Huwag kayong mag-alala dahil tutulungan ko kayo para maialis ang kulam. Sagot nito. Doon na ako mas lalong nagulat. May asawa pala ang Kuya Jaime.
At ang mas malala, parang hindi naman nagulat ang tiya ko noon. Nakatingin lang siya kay Kuya Jaime at Lolo habang nag-aaway. Ibig sabihin ay matagal niya nang alam. Kaya pala itinatago nila ang kanilang relasyon dahil bawal na pag-ibig pala ito. Hindi ko na maidetalye pa yung ibang nangyari, pero natulungan naman sila ni Kuya Jaime na maialis ang sumpa. Kaya nga lang, pagkatapos nun ay hindi na makausap ng maayos si tiya. Kaya mula noon ay sa ibang kamag-anak na ako tumira. Habang buhay kong hindi makakalimutan ng pangyayaring yun. Ang masaya at simple naming buhay ni tiya ay nasira dahil sa bawal na pag-iibigan nila ni Kuya Jaime. Hindi ko akalain na ang tiya ko na hindi umiibig dahil takot maloko ay naloko din pala ni Kuya Jaime. Hindi ko rin masisisi ang asawa ni Kuya Jaime dahil kung ako ang nasa posisyon niya ay baka ganoon din ang gagawin ko. Hanggang dyan po ang aking kwento. Marami pong salamat. Ang inyong kaistorya, Hermes. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.